Hi guys, keypad repair for Hyundai and Kia na remote. Okay, tools needed, Swiss knife, saka na nail cutter. Okay, so ito yung sirang flip key. So ginamitan ko lang siya ng Swiss knife sa part na to, then ipa-prime mo lang siya pataas, pa ganun. Okay, so panatanggal na siya. Bali dito sa in between ng keypad sa nung case. Tapos gaganon mo lang siya. Okay, so panatanggal na siya, ito yung itsura niya. So ang kailangan gawin, alisin lang natin yung keypad dun sa frame. Okay, so alisin natin. Yan, alisin lang yung excess dun sa mga gilid. Okay, then gagamitan natin siya ng nail cutter. So, kung mapapansin mo, meron siyang apat na pinaka parang lock. So, yung apat na yon para siyang sombrero. Yun o, yung may parang excess na plastic. Yun. May parang excess plastic doon. So, ini-nail cutter lang natin siya para yung maging, yung lock niya parang maging stand lang siya. Okay. So, ini-nail cutter natin. Okay. Ayan. So, pag titignan mo uli siya, wala na yung pinaka-excess na plastic. Okay. Then, try natin siyang kung mag-snap siya dun sa remote. Ayan. Okay. So, may naiwan pa dun sa taas. Tanggalin natin ulit. Oops. Okay. Yan. Okay, so since nag-snap na siya, okay na, hindi siya maalis. Tanggalin ulit natin ng Swiss knife. Saka natin ilalagay yung keypad. Yan. Okay. Okay, so nakakabit na siya dun sa frame. Yan. So, i-make sure lang natin na nandoon pa yung switch. Papansin mo may kulay white. Yung iba kasi nasisira na yon. So, i-make sure lang natin na nape-press pa siya. Kunyari, gagamit tayo ng like mga ball pen. Kung napipindot pa siya. So, sa case na to, okay naman siya. Okay, so kakabit na natin tong frame na may keypad. Yan. Oops. Yan. So, yan. Okay na siya. Yan. May ilaw. Okay. So, para protected na rin siya, para hindi na rin masira ulit yung keypad, saka protection para dun sa case, ginagamitan natin siya nito. Silicone jacket. Yan. Okay. 0917-634-5916. Brenzo Car Accessories Facebook page. Thank you.